Romeo Binipil. Blessed is the name and peace in our days, and by the help of your mercy, we'll be always free from sin and safe from all distress, that we await the blessed hope in the coming of our Savior, Jesus Christ. Jesus Christ, who said to the apostles, "May I leave you, may peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace in unity, in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Away the sins of the world. Blessed are those who are called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word and my soul shall be healed. Oh,
Prayer to Saint Martin de Porres. Saint Martin de Porres, you always had sympathy for the poor and those who were suffering. We need your help and love us for it with great confidence in your goodness and power. The favor you receive from God encourages us now to ask your intercession. We ask you most humbly to befriend us and assist us from your place in heaven. When you were here on earth, you spent your life loving God and your neighbor. Now that you live in the presence of God, intercede for us and beg the divine physician to give us health of soul and body. Amen. Please rise. Sincerely hear the cries of your faithful, O Lord, and relieve the weariness of your souls, that having received your forgiveness, they may ever rejoice in your blessing. Through Christ our Lord. Amen. Please be seated for a short announcement. Magandang gabi po, Father. Magandang po sa inyo. Tinanggap ako ng sulat mula po sa President ng Sabat ng Kabataan. Ito po ang sinasaad ng sulat. The Sabat Youth with Assistance of Sabat Kababaihan will be organizing its very first project named Ukay Ukay para sa Edukasyong Kariton, Ika, which will be held on April 12, 2015 at the Sabat Foundation Building, Barangay San Antonio, San Pedro, Laguna. Edukasyong Kariton was initiated by the youth organization of Sitio Kings Farm, teaching impoverished children ages 4 to 5 to read and write in preparation to grade school. The cause of this event will surely attract more attendees. However, we are also dependent on the added support of our friends in the community who can supply with us with exciting auction items by setting up donations boxes in their respective subdivisions and villages. Our organization's success is due in the large part to the generous support of individuals who believe in our mission. We hope you can help us make a difference. Thank you very much for considering our request. Ito po ay bigay ni Roderick Lagulao, President ng Saba Kabataan. Kapag-usapan ko po ang aking mga kasubdivision, kung maaari po, kung kayo po yung mayroong mga damit na mga pwede pa naman pong gamitin na hindi ninyo gamit, yung mga unused na damit, kahit po mga aklat, para ito po ay ipapadala po natin sa Ukay. May pupunta po ditong box kariton na may dala po nitong ano to, magkukalikta po ng ating mga pang-ukay-ukay. Ito po ay kung
Project po ito ng ating unang ginang ng ating barangay na si Ginang Inyon. Kaya po tinutulungan niya ang mga kabataan na magkaroon ng kaunting proyekto para po itutulong sa mga kabataan na mga mag-aaral, lalo na po yung mga nasa taas ng mga proper, mga batang kulang sa kanilang mga pambili ng libro at yung mga kulang sa pambili ng kanilang mga damit. Inaasahan ko po na tayo po naman na siguro yung marami tayong mga damit dyan ng mga hindi natin gamit, o kaya mga aklat na lalo po yung mga ating mga estudyanteng mga anak na hindi na nila gamit ang kanilang libro, ay makisuyo na lang po ako na ipagkalob na po natin sa kanila. Dadating po sila rito sa ating subdivision para po magdala nga itong kariton na ito. Okay-okay nga po sa para sa edukasyong kariton. Ito po ay sa April 12, 2015. Pero po bago nga mag-April 12, ay pupunta na po sila, pupuntakan lang po ako at dala nila po dito yung kariton. Marami pong salamat sa inyo. Maraming salamat po, Father. Aling kapwa, no, ay bahagi po ng ating misyon na kung saan ay tumulong din po sa mahirap. So, dapat po ay sa pagtulong sa mahirap ay walang kulay, no? Hindi dapat natin nilalagyan ng kulay, no? Basta malagay tayo ay tumutulong, no? So, bahagi rin po ng pagkilos na kung saan ay patuloy natin mabigyan ng pansin, no? So, maliban po sa mga programa rin pastoral ng parokya ay, well, for some announcement siguro ay later on natin mabibigyan ng pansin. Pero ngayon po naman, una yung po ating alay kapwa, ayun po eh. Yung pera na ibinibigay nyo po dyan ay inadala po natin sa diocesan level, at yung diocesan level naman o ay dinadala sa national level. No? Yun po yung tinuturong natin sa mga programang panglipunan na tumutukon sa mga kapatid natin na nangangailangan, no? Ng tulong. No? So, kasama rin po dyan yung patuloy natin yung pagtukon, ano, sa mga kapatid natin na sana po ay mabigyan natin, maiayos natin. So, nais natin na tingnan uli yung ating feeding, yung ating tingin natin. Last time, nagkaroon tayo ng feeding prong. Tingnan natin kung sila ba'y bumalik sa kanilang pagiging malnourished. No? Ilan yung bumalik, you know? At kung ano po yung matutukunan natin doon sa bagay na yun. No? So, the same time din, no? Para lang hindi po sa kanilang bukas, no? Mayroon nung yung Ministry on Health ay atin din doon ng meeting, ano? Naman sa mga may TV, no? Baka yung inuubo na ng dalawang linggo, no? Ako yung dalawang linggo na ata ako inuubo, no? So, magpatingin mo kayo, baka kayo may TV, no? Alam nyo, kasi yung muling report, ito po ay paano lang, kaya ako tayo magkakaroon ng TV, ito po ay ugnayan ng simbahan at nababo ng gobyerno. Kasi po, the number one sa lahat po ng probinsya ng Pilipinas, ang number one ay Laguna. Number one sa TB, no? So, kaya po may mga pag-uusap na titingnan, bakit naman number one? Kasi may gamot naman, at ito nga lang ay libre naman yung gamot, no? Sabi ng iba, libre nga ba ang gamot, no? So, ay kasi yung parang mayroong ibang report ng iba daw pinababayaran, no? So bagamat wala, baka bukas o medyo malilinawan, no? Isang bagay kasi na kung saan makita natin. So ang ano ng simbahan ay matulungan, kasi ito'y anim na buwan, no? Kinakailangan ito'y araw-araw, no? Kasi kapag hindi kayo anim na buwan at kayo ay tumigil, no? Ang susunod na po nito yung pinakamatindi, no? 2 years. 2 years kayong magagamutan. So kapag kayo walang ba pumalpak kung sa 6 na buwan,
ay 2 years kayong gagamutin, no? Araw-araw, ay medyo mabigat po yun at medyo mas matagal. So, samantalang pwede namang magkumaling sa loob ng 6 na buwan, no? Kaya bukas ay magpapatingin din ako. Baka ako'y may TV na rin, no? So, ito po yung mga pagkilos sa nais natin matugunan, ano, para po sa mga kapatid natin, no, na sa aday kapwa. No? So, magsitayo po kayo.